The best is yet to come. Yes, let's claim it mga ka-JFS dahil naku, ilang tulog na lang. Actually, isang tulog, dalawang tulog na lang ay 2022 na. Kaya naman mga ka-JFS, maraming salamat sa pagmamahal sa amin sa JFS Petals and Services since day one. And syempre, dahil patuloy nyo kami minamahal, patuloy rin kami magdadala ng sorpresa at good vibes kahit saan mong parte ng Bicolandia yan. And today, yes, bago matapos ang taon, tara na samahan nyo ako na surprise ng isang napakaswerteng nanay na magsiselebrate na ang kanyang birthday. Sino kaya siya at sino naman kaya ang napaka-generous na surprise sender niya? Malalaman natin yan mamaya, pero bago yan, let's take a look kung ano mga packages na perfect para kay nanay. Let's go to the left, to the right. Yes, mga ka-JFS, as you can see, unahin na natin itong perfect pansimban ni nanay mamaya, ang kanyang bag, Parisian bag. Siyempre, bibigyan rin natin si nanay ng napaka-bonggang cake, napaka-special na Raffles cake. And syempre, hindi lang isang cake ni nanay dahil meron din siyang espesyal na isa pang cake na sa loob ng cake ito ay meron lang naman tumataginting na 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. And syempre, ang card na babasahin natin mamaya, medyo may kahabaan lamang, pero babasahin pa rin natin yun para kay nanay. At syempre, bibigyan rin natin siya ng flower bouquet na meron tumataginting na dahil si nanay ay 62 years old na, divided by 2, 62 pieces of 500 pesos is equal to 31,000 pesos lang naman. Ganun kamahal ng ating surprise sender at ang kanyang nanay. At dahil ngayon mga ka-JFS, December 30, we are celebrating Results Day, National Heroes Day. Bakit? Results Day pala. Iba pala ang National Heroes Day. At bakit kaya natin sineselebrate ang Results Day? Alam niyo ba ng ating pambansang bayani ay si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonzo Riolanda na ipinanganak noong June 19, 1861 sa Calamba, Laguna at namatay noong December 30, 1896 sa Manila. Dahil sa kanyang talino at kagitingan, naisilat niya ang kauna-unahang nobela na binugatang Noli Me Tangere na nagtatalakay ng mga katiwalian na nagbiyare sa pamumuno ng mga espanyol. At dahil sa kanyang mga naisulat na artikulo, naging malaya ang Pilipinas at nagkaroon tayo ng sarili nating kalayaan. Kaya naman malaya tayong mag-celebrate ng New Year sa January 1. At bago tayo matapos sa ating intro ngayon, nais natin muli na pasalamatan ang lahat ng nagmamahal sa JFS Petals and Services simula sa una pa lang hanggang ngayon na matatapos na ang taon. Kung wala po kayo, hindi po kami kompleto. Maraming salamat po sa pagtatanggap at sa patuloy na pagpapabook at pagmamahal sa amin. Patuloy niyo po kaming suportahan at patuloy niyo po kaming mahalin sa pamamagitan ng pagla-like, pagsusubscribe at i-follow ng aming social media account. Don't forget to support us in our Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano pang inaantay natin? I-prank na natin si nanay. Tara na dito sa Ganang Pasakaw Camarines Sur in JFS naman. Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. JFS na yan! JFS, nagta-travel lang kami papunta sa Canal Pasakaw at napansin lang namin na dito sa Pasakaw pala meron mga parol na una naming napansin, maganda siyang tingnan, siguro lalo kung gabi kapag may ilaw. Kaya naman shout out dyan sa mga taga Pasakaw, hello sa inyo.
Maganda dito, summer capital of the Bicol region, Pasakal, Camarines Sur. Kaya naman malapit ng summer, baka naman ma-invite nyo kami dyan sa mga resort. Joke lang. So mga ka-ZFS, huwag ninyong kakalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel at mag-like ng aming Facebook page at manood ng aming mga video. Magkita-kita ulit tayo sa 2022. Maraming salamat po ulit. Probably this is our last fire trunk sa 2021. At 2021 maraming nangyari, kaya naman salamat po sa inyong pagmamahal sa amin. Thank you so much. Ayan, napunta na tayo kay Mami. Thank you. So ayan, nasa gitna kami ngayon ng araw at kasalukuyan namin na sinesearch si Mami. And ayun yung pinakita ko kanina, siya na yung aming kasabuat. Actually, hindi talaga ako vlogger, mga ka-JF. Akong vlogger. Hindi talaga ako vlogger, kaya hindi ko alam kung paano talaga kumuha ng mga moments sa camera. Kaya pagpasensyahan nyo na, ha? Sige. Nasaan siya po? Ano po pangalan mo, sir? Danilo. Good morning po. Ma'am, hello po. Ikaw po ang mother ni Sir ni Danilo? Ma'am, pwede ka pong makaulay, madali lang. Sige po, ma'am. Sige po. Ay, maray na aga po sa inyo. Ano po kani, ma'am? Si Sir Danilo po, all the way po kami sa Bago sa Naga. Ano man lang po siya, ma'am? Very light man lang po. Naka-atras po si Sir sa sasakyan ni sa sinitor niya po, ma'am. Ngunyan po, ma'am. Medyo nagaragas-gas po si sasakyan. Nagbubot-bot ka na. Ano lang po, ma'am, ning nagasgasan po si sasakyan ni ma'am. Tapos ngunyan po, ma'am, kaipuan mi lang po, ma'am, sana ning taika po si mother ni Sir, ni Danilo. Hali po kaya kami, ma'am, pasirin po kaming pampasakaw po sa Balugo. Natrasan niya po, ngunyan kinaulay ko po siya, kaya lang sabi niya po, ibahan niya po daw kay mama niya. Ngunyan po, ma'am, gusto ko lang po kuta, ma'am, maareglo na lang po. Tahabo ko naman po magpa-blatter. Tanabara bagong taon po kung mapa-blatter, masupog. Iyo po, ma'am, ano po, ma'am. Ano daw po, ma'am, kung areglohon ta na lang po. Pero kung... siya na lang po ang pakulong mo. Tugot ka po, ma'am. Tugot ka po, ma'am. Makulong po. Pakulong ko ta, binanggaan mo pala. Paano daw to po, ma'am? Ano na lang po, ma'am, kung pwede po, papahiling ko po lugod sa imo, kaman po ang magurang ni Danilo. Pahiling ko po si sasakyan ni. Kung sakali po, ma'am, na maareglo ta po, ang pag-ulayan ta, dahil na po ako, ma'am, blatter. Pero kung kaipuan po, ma'am, na dikit na bayan kasi po si sasakyan ni po, medyo dahil naman po kabaguhan. Kaya kumbaga dahil naman nga ni po kumahabol. Kung bago po talaga ito, ma'am, nakakabakal ko lang talaga pong mahabol po katong milyon. Kailan po ngunyan dahil naman po ito kabaguhan na maray. Ngunyan po, ma'am, papahiling ko na lang po sa imo. Sigas-gas po, ma'am, kung mauyon ka po, ma'am, na mag-areglo na lang po kita, dahil na po ko, ma'am, mapablatter. Pero kung ano po, ma'am, nabarabagong taon man, masupog man po na magbalateran po kita kayo sa, ano po. Medyo ano po kaya siya sa bago, magmamadali po si Sir. Pag-atras niya po, saka po naka-parkman po kami, nagasgasan niya po, ma'am. Okay lang po ang pahiling ko po sa imo si sasakyan mi. Ayun po, ma'am. Dahil ka man po, ma'am, dahil ka man po nahadit, ma'am. Oh my God! Wow! So ano po, ma'am, pwede man po lugod papabayaran ko. Pahiling ko po sa imo, ma'am, tapos kung talaga, kung pera po, ma'am, ang bayad. Ayun po. Actually po, ma'am, tig-iba ko na po dyan si Kapitan, yan po sa luwas. Si Kapitan, sabi ko, iba ta ka po giraray kapta kung ano po mapag-ulayan niyo. Di kung ano po, ma'am, kung gusto mo pong bayadan na lang, may man pong problema. Madukot ka lang. Sige na po. Ibahan ta ka po, ma'am. May dayo. Ay, sorry po.
Diyan na po, mother. Nagulay naman po kami kanina ni Danilo sa bago, ma'am. Ayun po. Medyo ano lang kaya, ma'am, nabangga niya si likuran na part kang sasakyan ni. Maanggutan po ko katamang tang mama ko ta. Bako ko po kaya tamang sasakyan, nakisubli lang po ako. Diyan na po, ma'am. Ingat na po, ma'am, tamay dayo po. Ngunyan po, ma'am, paigdi po, ma'am, si Kapitan. Kung ano po, ma'am, ang desisyon mo kung mapapag-ulayin ta na lang po. Dahil na po ako mamapablatter. Ayun po. Babayadan ko na lang. Mga gura ano daw po, ma'am. Ikaw mo po kung ano, bayadan ko. Gura ano po ang kaya mo ngunyan. Gura ano po ang kaya mo ngunyan, ma'am. Kung ano nga na yan, ano? Po? Kung ano ang gusto nindo. Kaya daw po kayo ng ayun na 50 mil. Kaya, gusto ko magsisinta mil ba? Pwede ko na po ngunyan, mama po ang bayan. Ayun po. Sige po, ma'am. Makuha pa sa bangko. Papasaala ka mo. Sa iniduro. Ay, sa... Sige daw, ma'am. Actually, ma'am, ang route, ma'am, maliban digdi, ma'am, igwa pang route sa laog. Ayun po. Pero mo po, ma'am, ang route sa laog kayo ni ma'am. Ano po, ma'am? Dahil na po pati nabubuka, ma'am. Sana route kang naatrasan. Ayun. Happy birthday to you! Yan ang babayadan ko. Happy birthday! Ay, sus! Happy birthday to you, mami! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday, mami! Thank you! Yay! Mami! Lapit ka dito, baby. Ay, mami! Ay, gaman na siya. Kumusta po kayo, ma'am? Okay lang. Hindi ka ba hindi ka po ba na nervyos? Hindi naman. Hindi naman. Nakala ko talaga si ma'am. Masaya lang ako. Masaya, ma'am. Tingin ka po sa likuran? Wow. Ma'am, unahin na natin ito. Wow, may bag pa. Tamang-tama pagsimba mo mamaya, ma'am. Wow! Kaya pala, Baka naman natin si ma'am. sabi ng anak ko, naligo ka na ma. Para ka ako mapirma, maliligo pa. O, nag-ano ako ng kanding. Mautang daw po kasi yung kapatid ko. Ayan mo talaga si ma'am. Ma'am, huwag ka ma'am, baka mawala Ay, tayo. Ma'am, meron ka din po mamaya na Ruffles cake. At not one, but you will receive 2 cakes. Ito pa, ma'am. uy, very May good. cake ka pa dito, ma'am. And syempre, ma'am, meron tayong card na babasahin natin mamaya. Meron din po kaming bubble balloons na para sa inyo, ma'am. Ay, Kaya ang lang ganda. sa dami-dami yung package, hindi na siya kasha. Mm. Hawakan mo na lang, Hawakan, baby baby. girl. Ayan. Oo, ka na. And syempre, mami, sabi ko lang po. Oh, kapatid daw ni. Ako na lang mga kapatid yun. Diba? And mami, Ay. Kapatid daw ni. Oy, sana all! sana all kayo dyan, ha? Mami, Wow. ilang taon ka na po? 62 po. 62 divided by 2. Yes. 31. Wow. 62 pieces po ito ng 500 divided by 2 is equal to 31,000 31. Yes! Ay, Mami, baba mo na po si baby dahil ayaw nga magano. Ayaw bumaba. Ayan, Mami. Oh. Para po ito sa inyo, Mami. Ayan, baba ka na muna, baby. Para mahawakan. Wow! Wow! Thank you! Salamat! Ma'am, kumusta po kayo, ma'am? Masayang masaya. Masayang masaya. Alam niyo po ba, ma'am, kung kanino nang galing yan? Yes. Kanino po yan ang galing, ma'am? Kay Danilin. Kay ma'am? Kay ma'am Okay. Danilin. Tama, galing yan kay ma'am Danilin. At dahil ma'am, nasaan ngayon ma'am si ma'am Danilin? Sa Harap ka Pampanga. po doon sa aming camera na napakaganda. Ay, dapat nagpaganda pala ako. Okay lang yan ma'am, dahil maganda ka naman ma'am. Magabat. Magabat talaga yan, magabat po talaga yan. Ma'am, sabi po ni Dan, magabat ang sa imong kwarta. Sa inyo po siya gagastusin. Ay, marami pa akong gustong gawin dyan sa kwarta na yan. Katulad po, Para lumago. katulad po na. Bili ko ng baboy. Wow! Pampakain na sa baboy. Wow! Ano pa po ma'am? Ano
pa kaya? O, pag-presentar daw ng anak ko. Ay, iba naman pala yan. Hindi ang kasali Iba yan, dito. kala niyo, pag lumaki na ang baboy sa kanya. Oo. Kaya Jelda ka muna magano ha, padaklaw ng baboy. At ma'am, syempre, hindi yan kumpleto kung wala. Di ba, kilala niyo ba si Beatrice Luigi Gomez? Ngayon siya muna May, ating Miss Universe. Yay! May Miss May Universe. sash si ma'am. Ay, Kalain niyo yun, ma'am? May sash ka na, oh, di ba? Sige nga, ma'am. Isang bottle nga dyan, ma'am. Isang kembot nga dyan, ma'am. Oh, di ba? Kalain niyo yun. Bagets na bagets si mami. Anak niya yan na bunso. Anak niya yan. Ma'am, ito po yung message sa iyo ni Ma'am Danilyn. Kahit po siya ay nasa malayo, hindi po siya nabigo na magpadala ng mensahe para sa iyo. Okay po? Huwag ka pong iiyak. Iiyak mo si Mami. Hindi pa nga. Hindi. Sige na. Happy 62nd birthday sa pinakamagayon na ina. Wow! Ang Sa gayon. bilog na kinaabay. Ohoy, si Ram. Isang malaking sana all may surprise. Hehehe. Mama, pasensya na taday kami nakauli mo niya na birthday mo. Sa araw mo naman, ang sa kuyang hanap buhay, day ko mabayaan. Araw mo man, gustuhon kong mag-uli talaga, ta syempre, grabe na din ang pagkapuno ko sa imo. Pero mas naging praktikal na lang ako, tamayo din pati ako budget pang gastos yan. Kaya naisip ko na lang i-surprise ka. Pasensya ka na. Yan lang nakayanan ko. Isog ka po, di ki ma'am at mainit. Pirang bulan ko pong pinag-ipunan niya. Kaya dahil na ako nagpadara sa imo. Padangatan ta kang marayma. Totoo yan. Wish ko maglawig pa ang buhay mo. Dawa mas gusto mo kaibahan mga alaga mong uri. Sa kakanding kesa sa muya. Naguro. Mayo akong ibang hangad kunyan kundi ang kaugmahan mo kaya pinapabayaan ta ka sa kung anong gusto mong gibuhon. Wish ko din permi kang makusog asin harayo ka sa mga makulong. Di ako naging perpektong aki sa imo ma. Dakol akong pagkukulang asin kasalan. Pero ikaw, para sa kuya, saro kang perpektong ina. Dakulang pasasalamat ko na ika ang naging ina ako. Di ako, araw ka ini, umayo ako sa sitwasyon na ini, kung bakong dahil sa imo. Mag-iingat ka dyan, Pernima. Alagaan mong mariang sa diri mo. Aram ko, kadakol kang ipon. Di. Kaya dahil ako nagpapadala Baka sa ako imo. hulda po na ako. Pero kung ano man ang kaipuhan mo, kung ano man ang gusto mo, yaon ako ma, dahil ka papabayaan. Dikit na panahon ma, magkakaibahan din kita. Sa kapatid ma, dahil ka maghadit sa ko. Matuwid na ang pag-iisip ko, ha ha ha. May plano ako ma. Magtiwala ka lang sa kuya. Balang araw, may pagmamalaki mo ako. Nagsisikap ako para sa tuya. Pangako ko baga sa imo mamamawi ako. Saro ka sa mga priority ko ma. Gusto ta ka perming maugma. Permi mo tatandaan na sobra ang pagsadangat ko sa imo. Happy birthday ma. Mag-enjoy ka permi, deserve mo yan. I love you so much Mama Mary. I love you so much. Ayan ma. May nais ka po ba ma'am sabihin kay Ma'am Emily? Nanonood po siya ngayon. Nagpapasalamat ko sa imo. May man ako ibang gusto sabihin. Salamat. Mag-ingat man sinda duman. Yes po. Ilan po ma'am yung anak mo ma'am? Dua po. Yan ang bunso. Ito Ilan po panganay. sila lahat? Dua lang po sinda Dalawa mag... lang sila. Tawagin natin ang ating kakonsyado kanina. Lapit ka dito, sir. Gusto ka po dito lang sa center at pwede na dito. Dae. Sir, hello! Ikaw, sir, ha? Di ba? May ganyan. Sir, kumusta, sir? Kumusta po? Okay lang, sir. Sir, para yatang alam na ni mami mo yung ano natin kanina na nabangga ka. Ay, nakabangga ka. Sorry, nakabangga ka. Alam. Ang radar ka na eh. Masasag ang radar ni mami. Kikirindatan sindaran ko na. Sir, meron ka bang message kay mami mo? Kay mama mo?
Mahihigor ni si sir. Sige na sir, anong message mo kay mama mo? Day na magparadunong, day na akmadunong. Oh, Si mama. diba? Dalawa lang yung anak niya, ma'am. Tanong ko lang po, mama, hindi naman po sa pagmamasama. Meron pa po kayong asawa, ma'am? Maghahanap pa po. Maghahanap pa siya ng asawa? Wala na. Bakit ba, ma'am? Ayoko na mag-asawa. Tama na sila. Yes po, ilang taon din siya nung nawala din yung asawa. Maliit pa. Maliit pa siya. Grade 1 yata. Grade 1 po. Handa ka na po ba, ma'am, ulit buksan ang inyong puso? Ay, Or wala na po. Wala. Sarado na po. sarado na nakapadlock? Dito na lang po sa kanila. Yes, ma'am. Ito po yung apo nyo. Oo. Mag-isang apo. Dalawa po yan, yung isa nasa Pampanga. Uuwi na din po yan sa mama niya. Ah, Kay Danilyn. ano po siya? Yan Yung po isa ang- nasa Pampanga. Yan ang bunso ni Danilyn. Ah, okay po, ma'am. Ano po, ma'am, yung pangunahing pinagkakabuhayan niyo dito sa Bicol? Ako po, nag-deliver ng suka, nag-aalaga ng hayop. Lahat ng hayop pinalagaan ko. Lahat ng Lahat ng hayop. Inaalagaan ni ma'am. Ano mga klase kaya yan ng mga ano? May baboy, may kanding, may manok, may pato, Iba't ibang mga hayop. may aso, may pusa. Oh. May iba-iba. Okay, ma'am. Census po ito, ma'am. Nagsisensus pala. Joke lang, ma'am. Joke lang po, ma'am. At ma'am, ito si Baby Girl. Baby Girl, lapit ka. Hindi po yan nagsasalita, bingi. Pipi po yan. At ma'am, hindi pa po tapos ang aming sorpresa. Gusto niyo pa po ba ng sorpresa pa? Siyempre. Siyempre! Talaga ma'am. Dahil sa aming pagbabalik lang ng ilang saglit, meron pa kaming sorpresa sa iyo. At kung ano yan, malalaman mo yan sa pagbabalik ng And now mga ka-JFS, we are finally back. Kasama pa rin si Mami Melly. Habang kinukulit siya ng kanyang apo. Mami, meron ka na diyang maraming pera. Pero syempre, hindi yan kompleto kung hindi natin sasabayan pa ng isang cake. At syempre, kasabay na pag-blow niya ng cake, ayan na mga kapatid sa pananampalataya. Kakanta tayo ng Happy Birthday sa bilang na 3. Oh, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Sayo ko, Mami! Happy birthday to you. Sayo po, Mami! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Mami! Dahil birthday mo ngayon, blow your candle and then make a wish. Hindi siya kaya kasi masyado... Kunyari na lang, Jar, mahigit. Yeah! Yay! Palakpakan! Palakpakan tayo ng bayad ng single. Palakpak na lang, palakpak. Joke lang. At Mami, nako, Mami, ito Ayan. Gusto mo pa ba, Mami, ng surpresa? Siyempre po. Siyempre, dahil Mami, alam mo ba, na sa ilalim nito ay meron pang pasabog! Yes. Yeah. Pasabog talaga po. Bomba. Kaya lumayo-layo kayo kasi may bomba. Yes! Pwede po ba pahawak po nito dahil tutulungan natin si Mami? Ano? Mami, uhugutin mo po ito. Dito. Ugutin mo na po, Mami, sa bilang na 3, Mami. Sige. 1. Mami, ugutin mo na po. Ito po, Mami. Oo. 1, 2, 3, go! Yeah. Ay! Excited si Mami, masyadong nilakasan. Matigas eh. Matigas. Opo, Mami, ganun talaga, Mami. Hinay-hinay lang, hinay-hinay. Diba? Ganun talaga, ano? Ganun talaga. Minsan may mga... Yay! Ayan. Ayan. Oh. Ay, mayroon pa. Ay, hindi po malakpak, Mami! Malakpakan! Yay! Oh, diba? Ang dami. More! Oh. More! Ba't ako yung hugot? Kasi may hawak si Mami. Day to you. Happy birthday to you. Anak! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mami! Pasensya na, parang ako yung may birthday, ako yung nagbunot ng pera. Kasi si Mami may hawak, siyempre mas malaki yun, no? Po. At saka baka mahulog ang ating Oo. food. So,
Yan mga ka-JFS, ang cake na yun ay merong tumataginting na 5,000 pesos. Yay! Ayun. So, Mami, katulad ng lakas ng hangin, ganun din kalakas ang pagmamahal sa'yo ni Ma'am Dani, di ba? Ma'am, ngayon ma'am na nag-birthday ka po, meron ka po bang message sa mga anak mo, ma'am? Sana lalo silang ilayo sila sa mga sakit para magkasama-sama pa kami tapos ako ilayo din sa sakit. Yan. How about po kay Ma'am Danilyn? Meron ka po bang message? kay Ma'am Meron Danilyn? po. Sige po, ma'am. Ano? Sana patuloy niyang gawin ang mabuti kahit kanino. Maghanap buhay siyang maigi. Yan. Para marami akong regalo. Ano po ba ang trabaho ni Ma'am Dani sa Tanda? Nagano po na tumutulong siya sa pispan tapos may maliit siyang grocery. Wow! Talaga naman. Saludo po kay Ma'am Dani. Maraming salamat Ma'am Danilyn sa pagtitiwala sa JFS Petals and Services. Sana ay napasaya namin si Mami Emily. Napasaya po ba namin? Ay, masayang masaya. Isang thumbs up nga po dyan, Mami Emily. Maraming salamat sa inyong dalawang mag-asawa. Efren, salamat sa mga regalo mo. Yay! Maraming salamat po. Palakpakan natin si Mami. Yan. Thank you so much sa inyo lahat mga kanyang. Maraming salamat, Mami. At happy birthday. Salamat din. Kita-kitawa tayo sa susunod natin program ngayon. Kasi sa atin yun, see you again sa 2022. Bye-bye, Mami. Sa bilang na 3, magbabagay tayo sa camera. Ano po? Ako. 1, 2, 3, bye-bye! Bye-bye!